Hey, what's up mga bikers? For today's vlog, gagawa tayo ng bike ngayon. Ito, yung pedal. Gagawin natin, bubuksan natin dahil natunog ito na mga bikers na natunog yan. Natunog yan dito sa loob. Pagka tuloy-tuloy yung padjak ay natunog, kaya bubuksan natin. Bago natin bubuksan, pag hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, subscribe na at pakipindot ang notification bell para update ka sa ating YouTube channel. So ngayon, magbubukas na tayo. Bago tayo magbubukas, intro muna tayo mga bikers. Lagyan mo natin ng pang palambot mga bikers para malambot siya. Yan. Sir, okay na? Okay mo. Yes, mother. How are you? Good. Selling. Huh? Selling this one. That one? This one? Ah. How much? Huh? How much? 350. Supposed to be 350 that one. 350? Yes. So yung gagawin naman natin mga kabikers, pasok na natin tong pinakano niya sa loob. Tapos higpitan na natin. Tapos tutulak. Ito ganun lang. Yan. Tapos ito higpitan din natin. Higpitan mo natin to mga bikers, no? Para hindi malo straight, kailangan natin ito higpitan. Yan. Yan. Ipasok na natin itong thread nito mga bikers mo. Yan. Pasok, ipasok. Tapos ito higpitan natin. Yan. Puntahan na natin ito, papasok. Tapos ito kabila naman. Gagawin natin ito mga bikers yan. Ayan. Puntrahan ng ito mga bikers. Kailangan higpitan. Tapos higpitan. Higpit. Hanggang makuha natin ito. Mahuho lang ito. Yan. Malambot na mga bikers. Kita nyo. Yan. Lumabas na. Yan o. Yan, muho na o. Yun, tanggal na mga bikers o. Ganun na kadali. Tatanggal tayo dito. So ngayon mga bikers, ito naman yung tanggalin natin. Sinsilinin natin ito. Ito may groove. Yun, groove mga bikers. Sinsilinin natin to. Tapos ano na to, tatanggal na to. Tapos huhuhin natin. Mayroon pa isa dito eh. Pag natanggal natin ito, mayroon pa. Iikot pa natin to isa. So mayroon tayong pang mga bikers no, ito. Nakita lang natin to kung saan. Ito may pukpukin natin dito, pasok na ito niyan. Tapos ito pukpukin natin. Wala tayong tornilyo, ito lang. Martilyo. Itong pagpukpok natin. Lock na natin, tapos pukpok lang ha. Malambot na yan, kita nyo. Yan, ikot na. Mga bikers, yan, kita nyo. Pero nakadali. So ngayon mga bikers no, nakalipas ng 15 minutes, kukunin natin, babaklasin natin to. Ang pagbaklas nito mga kabikers, dito lang. Di ba makita nyo may groove? Tapos ito, ipasok nyo lang dito. Kunting pukpok lang mga bikers. Lali lang kasi baka masisira. Yan, lambot na oh. So yun, tanggal na mga bikers no. Ngayon gamit tayo ng long nose. Long nose lang ito. Ikot na natin yan. Yan mga bikers, kita nyo, lambot lang. Yan. Siguro puro ano na to. Yan, kita nyo. Wow. Yan, long nose lang mga bikers. Ikot nyo lang oh. Yan, dumi oh. Kaya tumutunog ito dahil mga bikers oh. Wow. Gusto ko magpalit ito ng bago yan oh. Wow. Kaya pala sobrang dumi ng mga bikers oh, kita nyo. Yan, sobrang dumi oh. Wow, grabe. So yun, linisin mo natin. Okay pa naman yung bearing. Balik na natin, lagyan na ng grasa lang mga bikers no. So linisin mo natin. So ngayon tanggalin mo natin mga bikers no. Yung tanggalin natin. Tingnan nyo yung dyan. Tanggalin mo natin yung kadena.
Ngayon, hihilain natin dito. Ba, hindi pala mahila ito mga bikers, kailangan tatanggalin sa kabila. Ganun din. So balikan nun din yung procedure mga bikers na kailangan nyo lang ng lagyan ng yan para matanggal yan mga bikers. Ngayon, ganun pa rin procedure. Pasok pa rin natin to yung pang natin. Ngayon kailangan mga to paluwagan ito. Yan. Paluwagan natin yan. Pasok natin yan. Pasok na. Yan. Ba. Balik kailangan nyo na ito i-make sure mga bikers no, na mahigpit. Tapos ito paluwagan nyo muna to bago nyo tanggalin yung pinaka tornilyo sa loob. Tanggal na yan. Ngayon mahigpit na no. Yan, ngayon higpit, dito naman higpitin natin. Alalay lang baka ma-frustrate. Tigas ah. Ayun. Ayun ma. Ba. Tigas mga bikers. Grabe. Lang. Make sure nyo mga bikers bago nyo tanggalin to yung pedal, mayroon pa tornilyo dito sa loob. Yan. Tanggal yan. So pakita ko sa inyo tornilyo ah. Yan. Ito mga bikers tornilyo. Bago matanggal nyo itong pedal. Yan o. Tornilyo yan. Tanggalin nyo muna yan. Tapos ito pasok nyo naman to. Kailangan paluwagan nyo to. Paano? Pasok dito sa loob. Yan. Kailangan alalay lang kasi malolostrate yung mga bikers. Pag nalostrate na yung wala na. Walang silbi yung hindi nyo matatanggal to pagka malostrate nyo to. Ito ang pinakadabis na solusyon para matanggal nyo yung pedal. Higpitan nyo lang yan. Pag higpit, ngayon higpitan nyo rin to. Yan. Oo na yan. Yan o. Kita nyo. Lambot na mga bikers o. Tanggal na mga bikers. Tingnan nyo. Tanggal na. Yan o. Yan mga bikers. Kita nyo. Ito yung pinakadabis na pangtanggal. Yan. Pulley mga bikers dito sa ano natin. So yun, tanggal na no. Ngayon, pwede natin to hugutin mga bikers. Yan o. Oh, yan. Wow. Yun, dumi. Kita nyo, ito yung mga ano natin. Sobrang dumi. Kaya kailangan linisin to mga bikers. Ito, ano, grabe oh. Ilang taon to bago natin ano, linisin mo natin bago balik no.